complex kung saan magla-live tayo ngayon sa pasumba ni GTV. Ayan. May pasumba si GTV ngayon. So, ayan. So, malapit na mag-start guys. Hello. So, ayan guys, nandito tayo sa Senator Arturo M. Tolentino Sports Center. So, dapitan to guys. So, live po tayo ngayon. Nasasaksihan natin ang ika-5th. Pura ko, na-istorbo itong mga po. Okay lang yun. Hindi pa tapos. Nabibigyan ko ng spray na ganyan. Sabi po tayo na. Ito? Oo. Nakita ko yung cable wire. Pinalatang ko. Yun ang pinakitali ko. Pwede. Narating daw siya na eh. Regine. Baka ito na eh. Oo, akala ko nga wala eh. Sir, nandiyan na tayo. Kompleto na. Darating ba? Darating daw? Yan na yan? So, darating po yata si Regine Tolentino. So, parang ito na yata. Mapasok tayo guys sa loob. Bigyan ko lang ngayon ang pagkakataon, yung tawag na sinigay ko para naman sa lugar sa inyo harapan. Important, motivation. So, kapapangan mo, parang ito natin, yung single message mo. Ha? Hindi sila. Okay. So, live po tayo guys, live. Yeah.
Ayan! Bigay po lagi na talandaan. Ayan, okay, tuloy-tuloy. Asa na yung mga mo? Okay. Sir, okay. Ay, bunso pala. Okay lang. Thank you. Ayan! Ito lang po! Ate Girl, ito na lang! Ito na lang. Okay, kita tayo na po! Ito ang sumunod. So, we will not manage to the floor. Ito, siyempre nakasipat sa hindi lang sa mga servisyo, kundi sama-sama. Mag-visit po, Kunsi at Ryan Kunsi! Kunsi. Ito na, hashtag na pagin. Ito mo ang mamaya, ang naroon sa side. Magsaysay! Mahusay! Hindi na po nila! Magtipilo. Hindi ko tayo sa pag-ibig sa loob ng Capital Sports Complex ay mayroon na! So, sino na yan? Hello, participants po natin first call. Pwede mo yung USB para participants po natin natin. Tapos po yung load po natin siya. Okay na? Yung mga Hey guys, live po tayo ngayon sa Sports Complex, Lapitan guys. Live po tayo. Ang dami ng tao guys. Oh. Medyo mainit din. So, maraming salamat po sa mga presidente ng ating paaralan. Ang lalo ko rin po sa mga exhibition at sa mga Manilang Federation. Manilang Federation, maraming salamat sa pagpunta. Welcome po kayo lahat at sa mga bisita natin. Magkabagbahan na lang sa mga harapan. Maraming salamat po sa kanya. Itumatin po kayo lahat. So, ako yung sinete, kailangan ko muna ako sa Yes, nagsalita ka na ba? Oo, tapos na, kaya. Bitara ka, bitara! So, lahat ako na participants, very minutes, ay masaya ko na yung lahat, at isang makaroon. So, mawilas lang sa mga yun.
Ayan, tulay po tayo guys. Hi. Hello. Hello. Hi. Anong school kayo? Rigarda Elementary School. Hi. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Hello. Hello po. Sa bawat galaw, pwede mapapalis. Sa ilalim ng araw, sa tubig ng saya, at sumpa ang aking nakita. And also, in-acknowledge ko po ang lahat ng presence ng mga barangay officials, mga chairman, kagawad, lahat na po, secretary president. Maraming salamat po sa pagdalawan sa 5th season Sumpa competition po ng distrito. At nagpapasalamat din kami sa walang sawang sumusuporta sa SPT. Kaya dito tayo napupunto dahil sa masipag at walang sawang suporta po ng ating pinakamamahal na former councilor, ETT, Villanueva, the founder of Magdala, Wag Magdroga. Naunglaan. Naunglaan. So, nag-iikot na po yung ating butihing councilor. Councilor Ryan Ponsi. Halina pa suburin ko. Wow. Sino kaya? At po, Almer Councilor, Almer. Hi. Video. At siyempre, magpapahuli ka ba? Di ba? Ang ating pinamamahal. Councilor, Hello. Hi guys. Hoy. Ayun oh. Start na. Bilas ko pala. Bilas ko daw. Hi. Hello. Anong school kayo? Anong school? Voices. Hello. Anong school kayo? Anong school kayo? Hi. Shadow Lopez Saina, Elementary School. Shout out. Ayan o. Anong school kayo, ma'am? Albar. Alvar. Defending champion. Ay. Ito. Ayun, mga taga Malbar kayo, mga bar. Ay. Hi, sir. Hi, ma'am. Anong school kayo, ma'am? Albert. Hi, Albert. Hello, guys.
Albert. Good luck, good luck. Sorry po, sorry. Hello. Ayan. Last year, nanalo kayo last year. Ikaw. Alala kita. Ayan. Thank you. Hello. Hi. Anong school kayo? Individual. Okay. Thank you. Hello. So, dito lang po namin, ang support ng mga presidente, ay dito Kaluto. Pumunta na po dito sa harapan. Yung mga presidente po ay pinagawa ng numbers, pinagawa po na rin ang ating senador. Yung presidente po sa harapan, yung presidente po ng tema, kung tinalo dito, para po na kami sa senador. Okay guys, mag-alas 2 na po tayo guys. Lapit na mag-start. Hello. Ano yan? Ay. Yung kasama mo? Sila mama. Si Ate Sid. Sila mami niyan. Bago na. Apo. Vlog ka rin. Anong channel mo? Ano, pangalaw ko lang, Ayen. Yen. Ano followers ko? 54,000? Wow, ganda. Bago lang ako. Ano lang? 2-4 pa lang ako. Pero monetize na rin. Pumasahod na. Hindi ka pa. Ako kailan lang ako na-monetize eh. Pinag-vlog ko yung mga instructor. Binablog mo yung mga instructor. Mga nagsusumba. Kasi ako. Oo. Hindi ko lang yan. Oo. Kaya, Live, may kita din yan. kaya nga eh. Naghahakot pa ako ng mga followers. Oo, nakipag- Ito, ABR TV. Pangalan mo, Ayen. Ayen. Ayen, yun lang. Meron po tayong mga Ayen, bro. Sabi ko yan, aking party. Thank you. Hi guys, sa mga followers ni Ayen, pasupport naman ako guys. Patulong naman sa bahay ko sa KBR TV. KBR TV guys. Pa-follow na lang ako guys. Salamat, malaking tulong sa akin yan guys. Thank you guys. Nandito tayo sa Sports Complex sa Dapitan. Ayan, masasaksihan natin yung pasumba ni GTV. And thank you guys. Maraming salamat. Yung asawa mo, hindi nasusunod. What? Asawa mo, hindi nasusunod. Hindi. Pero magaling din siya kayo. Kung po namin ang picture, yung harapan mo,
pakipag-play ko na ito. Dahil siyempre, sa mga... Ma'am Ayen, pa-shoutout naman ako sa mga paano sa mga. Ayan po si Ayen. So, hindi na ako Paano mo? Thank you. Ayan, kakaibigan natin, kilala natin dito ngayon. Sa Luneta? Ano ko nagsusundo saka sa CCT. Kinukuhanan mo yung mga ano. So, lahat mo, pakita ka! So, minsan sa ano, kaya sa ano ba yan? Sa Esplanade. Pag may magkakaroon ka na ano, madami lalo. Lahat po, nasasali, kasama, maratong dapat may mga numbers ko kayo. Kasi may mga topics po tayo kayo dito. 3, 2, 1! Kaya mo yung gusto naman tayo. Mag-umpisa na po ang ating Zumba Marathon na akawalin mo ito kung 40 to 1 hour. Kaya dapat malakas yung energy nyo. Siyempre, kailangan mo natin pasalamatan ang ating Panginoon sa pagkakataon nito. Okay? Let's bow our heads. Lord, hindi ka kaibigan ako. Lord, hindi ka kaibigan. Kaya, pray mo tayo. Pray mo tayo, guys. Hallelujah, Jesus Christ, Father. Lord, pagkakataon po. Salamat po sa pagkakataon na nandinig ko kami. Tawa po ay maging maayos sa pagkakataon ito. Lahat po ay maging masaya. Mawala ka naman walang kasama po yan sa ating sound system at niyayaan niyo po bawat isa yung nanggaling sa kanila. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng organized, especially in JTB. Ito po ay tumatak mula ng 5 taon. Kaya maraming salamat po. Hindi po kami ng puso pakatulawa ng malasakit at ito sa pagkakataon. Kaya po pa, masagot po kami sa kasasapakat ng kami. Tuloy po ito si Jesus. Amen. Ready na mo siyempre naman na tayo po yung gawin ng ating pagbansang awin. DJ. National Anthem. Kanina ko yung physical. Ayan po guys, nandito tayo ngayon sa Declan Complex. Nandito si Sa
hilig ng distrito para sa mga alam natin ang mga kasasali. Kaya sisimulan tayo. Okay? So ano ang nangyayari yung mga pagkakaroon tayo ng mga kapunan, ito ang mga minutes. And ang yung eskwela, ang sisimulan na natin yung ating sa Pilipinas. Okay, so masalamat ang aming isang mga store dahil ang aming store
Okay na, sir. Hindi nila gaano naririnig. Yung speaker, itapat doon. Yung boses hindi naririnig pa doon. Yung ano, yung sa... Mahina, wala.
Lumapit ka na kayo. Okay. Let's do this. Para meron na yung bone to the extras. Okay. Ready na kayo? Ready na kayo. Tingnan natin mo kayo. Kayo na rin po ang i-share ko. Close na rin. Kasi, kayo na rin. Okay, kayo. Okay, tingnan mo. Ayan, lahat po tayo, lahat, lahat. Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Practice na lang. Four, three, two, one.
Ay,
Hindi ka sumasayaw. Tranquila, todo bien, tú y yo sentimos esta noche, pura emoción. No siento miedo, la noche se queda. Me cuido.
Nakapagan mag-ikot.
Umilipot ang ating humarap siya. Sino ang sexy? Sino ang tatasaling host energetic? Sino ang tatasaling senior dance floor king at dance floor king? Sino ang tatasaling prince dance floor king? At princess dance floor king? Umilipot ang ating humarap. Pilay ka kayo. Pinaya ako, pero nag-viral na po ako. Anong pangalan niyo po? Lorna, Jade Pierre Ramirez Pagdulumen. Sir! Mamaya kukuha na ko kayo. Viral ako, Sharon Madrid. Tapos sa Netflix. Pinaya ako. Injury ka pa ha? Injury pa yan ha? Oh, so,
Don't get me wrong, ain't all the feeling of wrong. Now responsibility you get far. I've been waiting for you coming to me tonight. Let's go to the movie tonight. It's going to go the sexiest love. It's how I see it. Praise the Lord. It's your heart.
Again, it's between Kaluto. Yes, sir.
Pagod niya, be? Pagod niya?